Yun o, gandang gabi guys. Ito na yung pangalawang gabi nitong 18650 na battery natin para sa camping lamp natin or camping light. So ayan, humina na siya. Hindi na siya ganun katingkad katulad ng unang gabi. Ibig sabihin yan, yan yung humina na yung battery na yan. Malulobot na siya, ganun. Pero again, tumagal lang ganun katagal na 2 days. So malaking use siya. Kita nyo nga, basag-basag na nga yan. Basag-basag na yan kasi matagal sa amin itong camping lamp, camping lights na to. Siguro may 3 years na rin yata, 4 years. Pero gumagana pa rin. Ang importante, gumagana siya pero hindi na nga lang aesthetic tingnan, di ba? So ngayon, pinahiram namin tong power bank namin dun sa nagka-brown out na kamag-anak namin. So ayan, na-drain din siya, na-lobat. Ngayon, nag-charge siya, quick charge pa yung gamit ko. 74% na siya. Ayun siya guys, diba? 6 na battery yan. Diba? May note yan na huwag isara na mabuti. Kasi nga mahirap buksan to. Eh syempre ginagamit-gamit din namin yan sa ibang bagay, diba? So ito yung DIY power bank natin, tapos ito yung camping lamp or camping lights natin gamit yung 18650 na lithium battery or true rated na lithium battery. Kayo na bahala guys. Ciao!